Narito ang programang totoong totoo, Tambayan sa TWIZ. Programang magliliwanag ng ilang mahalagang mga issue. Tambayan, Tambayan sa TWIZ. At ngayon, narito na sila upang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Sa programang Tambayan sa TWIZ. Magandang tanghali. Welcome to Tambayan. Ako po si Trixie Cruz Angeles at kasama ko sa iyong pilan, Dion Malana, a.k.a. Dionce. Ha? Ano nagawa ko rito? Charot! Magandang tanghali po sa inyong lahat. At yun ni Awesome Ahmed will be late. Late? Kasi nag-a-attempt maligo. Ay, naku, good luck. Today darating is the 16th of November, 38 days before Christmas. Diba? Oh, malapit. We're na on Facebook Live and YouTube live streaming. Don't forget to like and share. Yes. Sa aking puno ng balita ang tungkol sa flooding sa Cagayan Valley. Mm-hmm. Because it is Cagayan Valley, expected valley na historically, I actually took a look at some of the history dito sa lugar na to. And it appears that the Cagayan Valley is one of the oldest archaeological sites in the country. Mapapansin mo yung mga names na sikat dito, Calyau Caves, Lalo, which has a shell midden that goes back to the Pleistocene daw or something like that. So, this is one of the richest archaeological sites in the country. Dito nakahanap ng fossils ng one of the types of elephants, descendants from the, ano ba yan yung malaking, woolly mammoth. Woolly mammoth. Gusto ko yan, yung elepante. May word yes, tayo dyan. We have a word for it, which is? Gadjang. Gadjang. Oo, yung gadjang. Gadjang. Oh, di ba? Alam ko yung mga lecture mo. Oo. Wait na, nag-isal ako. Kaya kayo muna dyan. Doon sa ano, sa area na ito, from the 1970s, na ine-excavate na po ito. But of course, the most famous in the Cagayan Valley, so in the Calyau Caves, ito yung tinatawag nating Homo luzonensis, which is the most recent na discovery dyan, which has put up us on the world map of evolution. Kumbaga, kung sa pagdating sa prehistory, dati hindi tayo masyadong sikat, ngayon meron na tayong one of the proto-humans. Mm-hmm. Ay nahanap dito sa Pilipinas. It's actually just a bunch of little bones. The most important being a toe bone and then teeth. At naka-extract ng DNA ang ating mga archaeologists dun sa mga ipin na ito para ma-determine yung type ng tao na nandun at the time at saka yung date ng mga to. So, bakit natin dinidiscuss to? Dahil binaha ang Cagayan Valley. And part of the reason sa pagbabaha niyan is, of course, denudation. The fact that this is a catch basin. There are about 30 tributaries. So, ibig sabihin, mga 30 na ilog or ano ba ang tawag doon? Yung mga streams na pumapasok river po dito sa lugar na ito. May lake din ba siya? Ha? May lake din ba dyan? Wala, pero may Cagayan River. Ayun, river, mahaba yun. Yung Cagayan River is the longest, possibly the oldest river dito sa Pilipinas. Or at least sa Luzon. Okay? Kasi iba yung geologic age ng Mindanao. Sabi nila, mas matanda daw ang geologic age ng Mindanao. When everybody's talking about the flooding, syempre sa Tambayan, pag-uusapan natin, one of the most important archaeological sites in the country, which is actually the whole of the Cagayan Valley. Uh-huh. And many of our fossils can be found there. Diyan nga natin nahanap yung shard of pottery na may naka-embed na bigas. Bakit, what does this inform us? What does this tell us? It, dahil nung dinate natin yung pottery na yon, it was so old, napaisip tayo kung dun nga sa China nag-umpisa ang rice culture o lumalaban tayo na ka-age natin yung yung agriculture ng bigas. So, that makes it one of the most important archaeological sites in the country. Yung Homo luzonensis establishes an entire different subspecies of Homo. Diba?
So, iba-ibang klase ang tao. Tayo, Homo sapiens, or Homo sapiens sapiens. Uh-huh. Tapos, pero there's Homo erectus, Homo floresiensis, which are the pygmies from Indonesia. Maliit. Diba? Yung mga ganon. So, iba-ibang types of humans, pero syempre, extinct na yung ibang mga humans, ang naiwan na lang is Homo sapiens. Magandang tanghali. Kung medyo nagna-nosebleed na kayo, pasensya na po. Kasi syempre, our thoughts turn to Cagayan. Mm. Hindi lang dahil dito sa baha, hindi lang dahil dito sa mga kailangan nating i-rescue, pero na-rescue na po. Yes. At ngayon, nakatutok na po sa relief and rehabilitation ang efforts ng ating gobyerno. Na nag-ano ko, kasi nga, when I started seeing the words, the name, Lalo, which is one of the oldest tinatawag nating shell middens. Ang shell middens po, isang malaking dump site yan ng mga shells. Ng mga, ano ba to? Hindi oysters eh. Basta clam? Yung kinakain. Clams. Clams. Oh, clams. Oo. Dahil maraming tambak doon na clams, alam natin na settlement ito a long, long time ago. Very, very old. So, ibig sabihin, may mga settlers na tayo doon in the Neolithic, Paleolithic periods. Uy, kukuha mo na notebook tsaka ballpen. Di ba? Nanosebleed na ba kayo? Pasensya na ha? Kasi everybody is talking about the flood, yes, and the rescue and rehabilitation. At sa tingin ko, kadalasan na pag-usapan na ito in many other programs at saka sa social media. Hindi, ano rin, kailangan din malaman kung bakit bahain sa lugar na yun. Mm-hmm. O, yun. So, ngayon, bahain sa lugar na yun dahil sa formation. Oh. Ang daming caves kaya dyan. Mm-hmm. So, kapag ano, okay na uli ang Cagayan at may local tourism na uli tayo, suggestion ko, punta kayo doon and see the caves. Yes. Isama nyo kami. Ano. Doon sa areas lang na open to the public, yung iba kasi hinuhu kayo pa eh, ng National Museum. Meron kayong kasamang tour guide. Pero bago natin ituloy at doon na tayo sa mas gusto ninyong topic. Siyempre, inuna natin yung mga kailangan ninyong malaman. Yan. Tapos ngayon yung mga gusto ninyong pag-usapan. Yung mga paiba yun. Kailangan ninyong malaman o gusto ninyong pag-usapan. Parang ano yan eh. Parang vitamins na binalot mo sa candy. Dahil natin. Ay, kailangan ninyo over. Ano. Parang yung salad na uuna. Bago yung dessert, di ba? So, dito, ano na nga ba yung sasabihin? Bago ang lahat, don't forget to like and share. Ayan. Okay, like and share. Like and share. Mm. May araw na po ulit, pero parang ang dilim sa labas na naman. Oo. Kakaloka. So, ayun. Dun sa ano itong mga sinasabi ninyo. Okay. Now, may mga watershed areas dito na completely or almost completely denuded na. So, totoo naman, sinasabi natin, while this was not a man-made disaster, may mga contributory factors dito ang tao. Yung indiscriminate building and development of cities, yung tinatawag natin na urban sprawl, yung mga kung saan-saan na lang ginagawang housing or subdivision at ang namimiligo sa mga ganitong klaseng unplanned urban or provincial development are the forests. So, yung ating watershed area dito, let's face it, kailangan i-reforest. Yes. Okay? So, dun sa ano, also, dito sa Metro Manila, kasi nauna tayong bahayan bago yung Cagayan, the Marikina watershed badly needs to be reforested. Naniniwala ako dyan, promise. Bago natin pag-usapan yung basta na lang magtatanim, also understand na reforestation doesn't mean magtanim lang tayo ng kung ano. Mm-hmm. Or magtatanim tayo ng tinatawag na cash crops or parati na lang fruit trees. Okay? They have to be what we call indigenous species. So whether that's going to be fruit trees or hardwood or flowering trees, kailangan indigenous to the area. Hindi tayo nagtatanim ng mga invasive species na tinatawag. Hindi tayo mag-i-import, let's say, ay, maglagay tayo ng sequoias. Unang-una higante yung mga yan. Pangalawa, kailangan ng malamig yun. Matagal nun. Hindi yun. Matubo yun. Okay. Hindi siya tatanda. Okay. Ano yung sinasabi niyo tungkol sa Neanderthals?
Okay, meron, ayon sa YouTube yan. Neanderthals are older proto-humans, no? Hindi siya, Homo neanderthalensis, they're part of the, they're proto-humans also. Okay, so, remember that deforestation has protocols. So, hindi basta-basta mag-tatanim. Uh-uh. Also, species that are endemic, meaning taga dun talaga. So, marami sa atin, yung mga indigenous trees natin nauubos kasi ang mga plantitos-plantitas, kadalasan uso-uso yan. Ay! Gusto ko yung ganyan, monstera. Okay, monstera tayo lahat. Yes. And sometimes, like dati, there was a rage a long time ago, about in the 70s, African violets. Oh, everybody had African violets. Seryoso ba yan? Whether they are good for us or not, pagka, ay, gusto ko ng ganyan. Oh. Tanim naman. And sometimes, yung mga ganito, nag-i-invade, they will eat away at the nutrients of the land and block out the others that need it. Invasive species. So, yung mga indigenous species na nababawasan ng, na nagkakaroon ng masyadong matinding competition. Tama, Nara is an indigenous species. Sabi ni, ay, ang bilis naman dito. Sama na ba yan? Sa, Francisco Lasamana says, Nara, yes, the Philippine Nara, the redwood, hardwood, is it's a local hardwood. Kamagong is also a local hardwood. So, pwede yan. But, you don't plant too much of one thing. So, hindi naman din tayo magtatanim parati to reforest an area ng mga, yung mga puno na ginagamit na hardwoods na kinakot for furniture or for houses and all of that kasi basically you're just planting for somebody to steal later on. Meaning, sandali may watershed ka, tapos 10-15 years later, wala ka na naman watershed. Diba? Kadalasan, pagka ang inaano natin, ang tumbok natin dito is to recreate the watershed in the area, is to make sure then that you hindi natetempt yung mga tao na ubusin yung mga species doon. Kasi parang yun na nga, you're not planting for the purpose of business. You're planting to make sure that people don't die downstream. Diba? So hindi ganon, hindi cash crop ang nilalagay natin. Hindi din fruit bearing because all the time. Okay? Sometimes fruit bearing. Kasi sinasabi ng mga tao, we should plant fruit-bearing trees because ganito. Mm-hmm. Because para may makain yung mga tao. Oh. I don't necessarily disagree with that. Pero hindi, kung puro fruit-bearing din, then you're just attracting again. But you're also attracting different flora and fauna, especially mga animals that might not be indigenous to that area. So we always, always look at the balancing of the ecology. Okay? Tinatanong ni Jaimes Alexandre, what is best po itanim na puno sa mga subdivision? Depende kung naghahanap kayo, shade tree, flowers, mga ganyan. Like the banaba na pwedeng tsaa, maganda yung laklak. Diba? Yung mga ganyan. I have a list of indigenous trees na ipopost natin sa Luminous. Para dun sa mga nakikinig sa atin sa radyo, ang Luminous is our Facebook page, Luminous by Trixie Cruz Angeles and Ahmed Paglinawan. Alam mo, Trixie, gusto ko ng kawayan. Sabi ni Galileo Leonardo, what do you mean by watershed? Please explain in Tagalog. Paka-demanding. Kung gusto ko sa Bisaya, bakit ba? Okay, hindi. Loko lang. Okay. Anong ibig sabihin ng watershed? Bigay ko na lang yung example, i-illustrate na lang natin. Yung mga puno, dalawa yung purpose din nila sa pagtatanim natin. Bukod sa source of food siya, dahil sa mga prutas, source of lumber siya para sa shelter natin. Ito ay nag-absorb at minimaintain niya yung balance ng tubig doon sa ating soil. Tumataas yung tinatawag natin na absorptive capacity ng ating lupa para mas maraming nahuhold na tubig ito bago umabot sa saturation point. Kapag na dumadami kasi yung tubig dun sa lupa, usually pupunta yan dun sa areas na nag-i-intersect ng tinatawag natin na water table. Yung lupa kasi natin, merong tinatawag na area na dun naiipon lahat ng tubig at yan po yung water table. Ang intersection ng lupa at ng ating water table, yan po ang mga streams and rivers. Okay? Oy, may sumagot na Bisaya. Watershed Bisaya is tinubdan.
Maraming salamat, Miss Avin. Watershed daw sa Bisaya ay tinubdan. Sana tama yung pag-pronounce ko. Okay? Think ko naman. Oh, yun. Tapos, so, para hindi tayo binabaha, kasi yung tubig, didiretso yan dyan sa mga rivers and streams kapag hindi siya nagtatagal dun sa lupa. So, mapapatagal natin siya sa lupa by planting trees. Okay? Trees talaga, hindi lang halaman. Trees talaga because the root systems help maintain the balance of water in the soil. Okay? Mm-hmm. Kung saan daw galing yung tubod o bukal. Very good. Maraming salamat si Miss Avin. Sabi ni Chris Aboitis, ang mga oso, kamay at damit. Ano to? Hindi ko yata nag-gets. I-explain nyo na lang sa akin mamaya. Kayo naman ang paliwanag. Oo, kayo naman magpaliwanag yung joke. Okay. Alam ko usong-uso ang plantitos and plantitas, pero ulitin ko po yung ating ano, yung panawagan ng DENR, huwag po tayong bibili ng mga endangered species. Yes. Maraming nagtatanong bakit daw hindi, eh nagpapadami naman daw sila. Hindi po ganun. Kasi pag binibenta yan at binili natin, naiinganyo yung mga nagbebenta na kunin nila dun sa ating mga gubat yung mga endangered species na yan at mauubos yan sa gubat. Bukod pa nun, yun ay endemic dun sa lugar na yon, kaya kailangan dun sila tumutubo. While it is okay to take some species out to propagate them, okay lang yon, we don't know rin kung magiging invasive sila somewhere else. So, as long as kunwari endangered sila, hindi natin pwede i-encourage ang komersyo para dito dahil mauubos sila sa ating mga gubat. Pakiusap lang po, wag po tayong ano, alam ko status symbol yung iba eh. Oh. Parang yung iba, di ba, na bumibili ng mga endangered species na animals. Mm. Kasi, oy, meron akong something, white tiger or something like na nakakulong. That. Di ba? Eh, if you're going to keep them caged din naman, kawawa yung animal. So, it's better that they're in their native habitat at nagpaparami doon. Sino yung nagtatanong tungkol sa ipil-ipil? Ipil o ipil-ipil kasi magkaiba po yon. Ipil is a hardwood. Ang ipil-ipil po ay yung halaman na tutubo, di ba? Oh, mabilis tumubo yan. So, careful tayo na hindi parate. Hindi, manipis siya. Pero, very ano siya eh. Malakas siya humugot ng nutrients kasi mabilis siya tumubo. Now, in some areas, ginagamit siya for rapid reforestation kapag very dangerous na yung lugar. Pero hindi natin nire-recommend na puro ipil-ipil ang isang lugar. Sabi ni Francisco Samana, mahogany, except the Philippine mahogany, and gimelina are invasive. That is correct. Invasive siya kasi binabox out niya yung mga local na species natin. Tapos, inuubos niya yung nutrients. Kasi lalong-lalo na ang gimelina, mabilis tumubo. Pag mabilis tumubo, para siyang ano, yung sinistro niya yung ano, nutrients out of the soil. Higop lahat yan. So, kung maraming mamamatay yung ibang trees that are slower growing. Lalo tayo magaling sa hayop, bubuo sa halaman. Ano? Magaling sa hayop, bubuo sa halaman. Okay. Kaya, ano to? I'm learning. Okay. Sabi ni Checks and Lines, bakit naman kasi hindi na lang i-declare national protected parks of what's left of our forests? Marami na pong naka-declare. Meron tayong iba-ibang klaseng declaration, protected landscapes, national and the national integrated protected area sa mga NIPAs, yes. Iba-iba po yung mga kategorya niyan. Nadi-declare po 'yan, pero katulad ng nasabi ni Boss Jonat kanina sa karambola, yung ating mga forest rangers, they are law enforcers. Pero hindi sila inaarmado, hindi sila binibigyan ng malawak. Yung powers na katulad ng sa PNP, kasi sila yung PNP ng gubat natin. However, kulang pa rin ang ating support para sa ating DENRs, ano, policing dito. So, siguro, yun ang dapat hinihikayat natin sa Kongreso. Pwede ba, Land Use Act? O para, pag sinabi, ito hanggang dito, forest land dito. Tapos, hindi ka natatawid. Hindi na pwedeng gawing subdivision yon. Hindi pwedeng, o kahit ilang meters lang kakainin namin dahil kailangan may makatira dito ng mga
whatever, yung mga gagawin natin low cost housing, yung mga low ganyan, no? Hindi, naiinis ako sa ganyan kasi sasabihin, kawawa naman ang mahihirap, lagyan natin ng ano, bigyan natin ng pagkakataon tumira dito. Kaya di bali na forest land yan. Pero once nagpapasok kayo, magkakating na ng puno, tapos dumadami yung tao. Kahit sabihin pa natin, di ka magpasok ng additional. Mm-hmm. Let's say may tatlong pamilya kayo dyan, lalaki din po yan. At mag-encroach na mag-encroach doon sa ating forest lands. So, tama, dapat pag sinabi natin forest, forest yan forever. At yun po sana ang ginagawa ng ating Land Use Act. So, dahil sa baha na ito, dapat ang isa nating pinag-uusapan ay Land Use Act. Para yung mga watershed areas, forever watershed yan. Hindi yan pwedeng biglang, uy, may bahay na ng congressman, gaya ng nangyari doon sa North. Di ba? In a city na itago na natin sa pangalang Baguio. Ay, talaga ba? Di ba? Oh. Ano? Watershed, protected na ano, ang daming pine trees pinutol, nilagyan ng bahay, may road pa para pupunta sa bahay niya. Meron pa ako dyan, di ba? Ah. Yung mall. Yung isa pa yun, daming napatay na puno. Sabi ni Gian, marami pong ipil-ipil, cacao tree, nara tree, coconut tree, mango tree, pomelo tree, santol sa amin. Kaya lang na-wash out last November 8, 2019. At bigatin, patuloy pa rin ang pangguguho ng lupa sa amin, marami ng bahay ang nawasak po. Okay, isa pa yung dapat pag-usapan natin. Urban sprawl na tinatawag o yung mga hindi na pag-iisipan na development. Kadalasan kasi, ang city o ang municipality nagtatalaga ng mga areas kung saan pwede ang bahay. Mm. Kung ano, so itong area na to, ika-classify yan, residential. Itong area na ito, ika-classify yan, forest land. Yung iba, ika-classify na agricultural. Minsan, dahil ang pagtatalaga na ito ay nasa municipality o ng city, nagiging, ito yung linya, ay, erase. Diba? Ito yung linya dito, kaliwat-kanan, erase. Gawin nating residential. So, paliit ng paliit yung agricultural land, paliit ng paliit ang forest land natin, kahit yung mga areas na yon ay hindi nararapat para sa mga housing. Okay, let's take rice lands. Ang rice po, ang pagpapatubo ng bigas o palay ay sa rice paddies. Yes. So kapag rice paddy yan, ibig sabihin, sa ilalim yan, malalim-lalim, meron tinatawag na clay base para nagre-remain yung tubig doon sa paddy. So ngayon, kung malalim yung iyong clay base, tapos magtatayo ka ng bahay doon, guess what happens? Bye! Diba? Mm. Baha. Ay, isa pa. Dun sa mga areas na malalim, mababaw, whichever way you look at it, yung tinatawag natin na intersections of the water table. Remember sinabi ko, rivers and streams are intersections of the water table. Mm. Meaning yung water table, nakikita na natin siya sa surface. Ngayon, minsan yung water table is only 1 or 2 feet beneath the surface. So, ibig sabihin, mababaw lang. Andiyan na yung tubig. 1 or 2 feet lang below. Ngayon, gagawa ka ng bahay doon. Guess what happens? Ano nga? Ang water table na nagugulo. Yes. So, it is time for us again to consider this. Minsan kasi, dahil lumalaki yung population, gusto natin, sige ito, dapat tao yan. Yes. Mas importante ang tao. Yes. May mga ganun tayong maririnig. Hindi importante, mas importante ang tao sa puno, kaya dapat extend yung housing dyan. Puro tao na lang. Believe it or not, in the 70s and 80s, people were actually saying that. Mas importante ang tao kaysa sa puno. Dapat tanggalin na yung puno dyan, lagyan na ng housing yan. Okay? Ang nakakalimutan, kaya may puno dahil nga mas importante ang tao. Dahil kailangan ng tao huminga. At hindi malunod. Commercial lang ha. Mm-mm. Grabe yung asin sa bilyar. Bakit kayo? Grabe sa bako yung asin sa bilyar. Diladji kayo masyado. Mabunulan yung yung ali. Pero understandable naman yung reaction. Totoo naman, sinasabi ko naman. So ngayon, itong Cagayan Valley, balik tayo dun sa baha.
may mga yung watershed areas niyan denuded na po. So, yes, maraming nag-iisip na kailangan natin ng batas para mag-reforest, para yung mga school children. Gaya dati, kailangan ka magtanim ng puno bago ka makagraduate. Mm. I agree with that. Kaya lang kailangan magtalaga tayo talaga ng mga areas kung saan magtatanim. Ito yung problema. Ang daming schools and universities dito sa Metro Manila, saan kami magtatanim? Kailangan ka pang pumunta to areas like the Marikina Watershed o kaya dyan sa ano? sa area ng Angat. So, hindi lahat ng areas dito sa city ay makakahanap tayo ng pwedeng taniman ng puno. So, we have to figure that part out first. Pero, agree ako na kailangan nagtatanim na tayo. Pero, more than pagtatanim po, kailangan pinoprotektahan natin itong mga areas na ito. So, kung mag-iisip tayo ng legislation, walang mas mahalaga pa kesa sa Land Use Act na hanggang ngayon po, hindi pa rin na ipapasa. And I thank you. Okay, at ngayon, ang oras natin, 12:30, magbabalik po kami after the break. Tambayan sa DWIZ. DWIZ. Muli nating balikan, tambayan sa DWIZ. Ang tambayan, kasama pa rin sa himpilan, Mr. Dion Say Malano. Ha? Ako po si Trixie Cruz Angles at pinag-uusapan natin ang ating environment at ukol dito sa pagbabaha sa Cagayan Valley and of course, Marikina Valley. So, in case you haven't noticed, pareho pong valley yon. Ngayon, may nakita akong comment, hindi dito, dun sa Luminous dun sa aming Facebook page. Sabi, parang pinapalabas, the government has to do something about this flooding. Wait! Okay. Una-una, parating meron tayong, maraming may mindset parati na if something goes wrong, it's because the government didn't do something. Yeah, sige lang. So, hindi po parating ganyan. Unang-una, government cannot stop the weather. Okay? Kaya in many cases, pag ang resulta, pagka nasa lugar ka, na may natural geological formation, ay tungo talaga sa maging catch basin ka, maging palanggana ka ng 30 tributaries or katulad ng sa Marikina, 18, 20 tributaries, expect na binabaha. Actually, pag alam nyo nang binabaha dyan, huwag na po kayong mag-build dyan sa lugar na yan. Pero, ang sino ang regulatory dun sa mga cities natin para mag-build dyan sa isang lugar? Eh, di yung local governments po. Kasi dyan po kumukuha ng permits. At dyan po, nadedetermine kung anong paggamit ng lupa. So, if merong mga areas dyan na bahain, pero merong pinayagan na maggawa ng mga bahay dyan, ang dinidemanda is the LGU. And in many cases, the city engineer. Lalong-lalo na pag nakita ninyo, biglang nagpasa ng resolusyon yung city government o yung sanggunian ng mga lugar na yon, nagbabago sila ng kategorya ng lupa, sila po ang dapat dinidemanda. Kasi minsan, ang dahilan sa pagpapalit ng kategorya na ito ay hindi daayon dun sa agham or sa science nito, kundi sa politika na to. More people in that area, more votes, maaalala nila, ako nagpatira sa kanila dyan sa lugar na yan. So ito ang tinatawag na ruinous na traditional politics. Politikang nakakasira. Para na rin tayong kumuha ng barel, tinutok sa ulo natin, and you pull the trigger. Mabagal lang yung bala, pero nakamamatay pa rin. Umabot pa rin. Oo. Diba? Ganun lang po yun. Tingnan nyo po yung tinitirahan ninyo. Kasi kung yung lugar na yan ay natural na bahain, rethink, because the weather and the climate is only going to get worse. Hindi rin dito dahil whether you believe in climate change or not, it is going to happen. Because climate change happens with or without the pollution. Yung swing po ng mundo, ng globe, away from the sun for longer periods ay nag-herald ng panahon na lumalamig na naman ang mundo. So ito yung mga tinatawag natin na mga glacial ages or glacial periods. Nangyayari yan periodically. So ibig sabihin yan,
yung tubig dagat, naiimbak siya sa glaciers. So, bababa yung water. Bababa yung ano. Dahil lumalamig naman din ang panahon. So, pag lumalamig ang panahon, ano yung effect niyan sa atin? Mas kailangan ng fossil fuels o kailangan natin ng electricity, kailangan natin ng power para hindi tayo mamatay sa lamig. Yung mga demands, lalaki yung demands natin for alternative means of agriculture. Right now, ang agriculture natin is nakatali talaga sa lupa and we have no choice but to protect the land. Okay? Iba pa po yung climate change na gawa dahil yung ozone layer lumalaki, nagkaka-global warming. Yan, self-inflicted wound yan. Until we stop, learn to diminish the amount of fossil fuel burning at saka mag-increase tayo ng oxygen producing plants, then we're going to always have to contend with itong malalaking weather disturbances na ito. Talagang sinyales na ito ng ginagawa natin sa environment natin. Ngayon, sabi ni Dexter Gumban, sana po merong geohazard map in every city hall or municipal hall displayed sa madaling makita ng mga tao. Available po lahat ng mga geohazards. Tapos na po ang geohazard mapping sa DENR. So, maaari naman kayong tumungo sa Bureau of Lands to ask about that. Kaya, ano, itong sinasabi natin, buyer beware. Bibili kayo ng lupa, intindihin nyo kung saan kayo bumibili ng lupa. Lalo-lalo na, if it is too good to be true, it is most likely dangerous for you. Okay? So, yung mga kumalat na mga subdivisions, nung bago pa lang ako nagsatrabaho, daming nag-o-offer sa'yo, bili ka ng lupa dito, bili ka ng lupa dyan. Minsan, kakapiranggo to, mahal-mahal, 100 square meters. Yan ha, yung mga maliliit na tabas ng lupa is also dangerous for the environment. Alam niyo kung bakit? Kasi puro konkreto na yan. Isang buong bahay, wala ka ng garden, wala ka ng kahit ano, bahay na lang yan. So, concretized lahat. The more concrete, the higher the temperature, nagiging shiny yung mundo. Pag shiny yung mundo, tumataas ang temperatures, nagme-melt yung glaciers, the seas rise. Okay? Nagiging mas prone to flooding tayo. Okay. Sabi ni Marie Gardose sa YouTube, pwede po bang makasuhan si Pinoy for cancellation of flood control project initiated by President Arroyo? Kung pwede, sino dapat mag-file? Kung corruption po ito. Ngayon, sinabihan naman ng presidente nung natalo na nga tayo sa kaso at nagbabayad tayo sa proyektong hinding-hindi naman na ituloy, pwede sana siyang makasuhan for corruption and anti-graft o mga ganyan. Pero parang sinabi ng Pangulo, sa tindi ng kailangan patunayan at dahil sa tagal na rin ang panahon at para na rin hindi masyadong ruinous yung politics natin na masyado tayong divided at nagbabangayan, sige na, babayaran na lang natin. Tingnan nyo kung gano'ng kabait yung presidente natin. And this is not propaganda kasi sinasabihan na akong paid propagandist. Disprove what I'm saying. Anyway, na sinasabi niya na hindi niya masyadong gusto yung kinakasuhan yung mga nasa dating administrasyon. Alam niyo kung bakit? It creates enemies at masyado tayong nagbabangayan. Kaya tignan niyo ang nangyayari sa social media wars. Diba? Diba social media pa lang yun? Yera yan. Okay lang tayo, 91%. Kahit mang-away tayo ng mang-away. Yung kabila, akala nila, pag nang-aaway sila, panalo sila. Diba? Kahit sabihin mo pang pahiya yung kalaban ninyo, hindi mo naman nabago yung isip, ininsulto mo pa. So bakit ako makikinig kunwari sa rekomendasyon mo kung sino iboboto ko? Oo nga naman. Diba? Inaway mo na ako eh. So yun ang ina-avoid ng ating Pangulo sana, yung ruinous politics. Advantage lang nga ni Presidente Duterte, 91%. Ayun lang. Diba? So malamang sa malamang, siya ma-aus. Malabo yun. Pumuporma lang para sa mga sponsors itong mga humihingi ng aus Duterte. Kung nakapagod ni aus na. Ngayon, ABS-CBN daw. Ano sa ABS-CBN? Diyos ko. Ay, ito na, yung gusto yung marinig. Hindi yung forest, ha? Hindi yung watershed. Hindi yung Fakna Valley, ha? Dahil wala daw ABS-CBN, kaya maraming namatay.
at marami raw walang alam sa nangyari. Mm. Unang-una, nakikiramay kami sa mga pamilya, yes, ng mga nasalanta, yung mga namatay, nasaktan dito sa dilubyong ito. Mm-hmm. Nakikiramay din po kami sa mga pamilya ng mga rescuers at mga kawani ng gobyerno na nagtungo doon in response to the cries, mm-hmm, for help. At saka, yung mga nag-iimbestiga katulad ng mga nasa DPWH na natabunan sa landslide. Okay, apat sila. Isa po sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na diver na nakuryente nung natisod ng kanyang boat, yung live wire. Nakikiramay kami sa lahat. Okay? So, however, hindi naman po fair na sabihin na namatay sila dahil sa kakulangan ng impormasyon, dahil walang ABS-CBN. Dahil daw, sa lugar na yon, ABS-CBN daw ang only national na broadcaster, yes, in the area. Yes, it's possible na sila lang. Although hindi yata mag-a-agree ang GMA o yung ibang mga networks, assuming na totoo yon, may mga local stations po sila. Ngayon, makakatulong ba? Dati pa namang may ABS-CBN dyan sa Cagayan. San sila nagpunta? Bakit wala sila dun sa area na yun? Diba meron pa rin naman silang ABS-CBN na social media news? Meron pa rin silang TV patrol na nando naman sa online? Ano nangyari sa inyo? Wala na kayo sa Cagayan? Diba? So unfair yung sinasabing wala yung ABS-CBN and therefore hindi umabot dun yung yung balita, hindi alam ng mga tao dun sa lugar na yon na magkakaroon ng ganung baha. If the local authorities, if the local na disaster relief and rescue and management coordinators did not know, then nobody would have known, not even ABS-CBN. Ano sila, Diyos? Diba? Basta nandun sila sa loob, they know everything and therefore they will be able to tell everything to people. Masyado naman kayong presumido sa talino nitong mga to. Na mas magaling pa sila dun sa mga dalubhasa na nandun sa lugar. Unfair din yan sa mga local government units na hindi naman po nagkulang. Unfair din sa Philippine Information Agency na hindi naman nagkulang sa pagbibigay ng impormasyon sa mga local information officers, of which there is at least one in every municipality. In every local government, meron pong taga-PIA dyan. At yan po ay isa sa pinakamalaking information network ng Pilipinas, the PIA. At hindi po sila nagkulang sa pagpapaalala, hindi rin nagkulang ang NDRRMC sa pagbibigay ng mga warnings. In fact, sa pag-uusap natin dun sa mga locals sa area na to, sabi nila, Madam, sanay kami sa baha. Hindi lang kami sanay sa ganitong kataas na baha. Okay? So, marami sa kanila na sabihan na lumikas, hindi sila lumikas dahil hindi nila akalain na ganyang kataas yung tubig. Kanino pa po pong kasalanan yan? Samantalang yung biktima na mismo po ang umaamin na hindi sila lumikas kahit nasabihan ng lumikas. There is no blame here. Kasi in the end, it is really up to them kung aalis sila o hindi. Gustuhin man natin, nakalad ka rin lahat ng mga residents dyan, meron pa rin silang kalayaan kung saan sila pupunta. Eventually, hindi po natin sila kinukulong. Okay? So may freedom of movement pa rin. So, learn to distinguish. Lahat po tayo ay biglang natuto kung paano tayo magdi-distinguish ng hanashi na fake news nila. At yung impormasyon po na maaasahan. At kadalasan po ang mga impormasyon na ito ay nanggagaling dun sa mga dalubhasa sa ating mga agency. Halimbawa, PAGASA, NDRRMC. Yung mga local governments. Sa ang mga rescue po, nandun po sa area as soon as they possibly and physically could. First on the scene, Coast Guard. Sumunod po, Northern Luzon Command. Na ang nakakalimutan ko pong pasalamatan, parate, pahit sa Luminous. Mabuhay ang Philippine Air Force. Alam ko nag-aerial rescues po kayo. Maraming salamat sa inyo. Pero hindi po napag-iwanan din sa air assets na tinatawag ng ating magigiting na Coast Guard. Maraming salamat din. Hindi po fair para sa ating mga rescuers na tumaya ng buhay nila
para gawin yung kanilang mandato na mag-search, mag-rescue, mag-conduct ng relief operations. Unfair po na sabihin na yung isang politikong pumapapel dyan ang siya mismong nag-coordinate ng mga efforts na ito. Napaka-unfair po na sabihin na ang military ay hindi gagalaw kung hindi nag-monitor at nag-coordinate ang isang officialis na ito. Oh my God. Diba? Maawa naman kayo. Maawa naman. If ever. At wag naman po natin ipasok pa sa ating kasaysayan na may isang dalubhasa dun sa opisina na yon na nakayanan ang buong rescue and relief efforts na parang siya lang, hello, siya lang daw ang nagtatrabahong kawani ng gobyerno in the dark hours. Unfair din po yon. Dahil wala pa halos tulog yung ating ano, mga rescuers. Mm. Tuloy-tuloy pa yan, lalo ng Coast Guard. Nag-rescue sa Marikina, nagpadala ng advance na 4 teams sa Cagayan. Sumunod na po yung iba na hindi kailangan sa relief operations dito. Salamat din po sa ating military AFP sa pagbibigay ng food sa Marikina. Yes! Kainta! Yeah! Sa mga nasalanta sa Kainta, nagpapaabot po sa ating magigiting ng mga sundalo AFP. Year of, ano, maraming salamat sa paghahatid ng relief goods, pag-conduct ng relief operations dito sa Marikina Valley. Mabuhay po kayong lahat. Nakakalimutan po kasi sa kasagsagan po na tumataas ang tubig sa Cagayan at tumiresponde po yung ating mga search, rescue, and relief operations, nakakaligtaan po sila. So, kung merong nakakalimut sa inyo, kami po hindi namin kayo nakakalimutan. Maraming maraming salamat. DOTR, DND, DILG, DSWD, maraming maraming salamat po sa inyo. And of course, di namin kinakalimutan, local government officials, mabuhay kayo. Maliban lang dun sa isang nakabakasyon. Kayo, narikbalitaan ko yan. Assuming totoo yun, ha? Kaya hindi natin papangalanan kasi wala akong personal na verification pa dito. Assuming na totoo po na nagbabakasyon si Mayor nung panahon na nasasalanta ang kanyang municipality, na mo. Diba? Grabe ka. Grabe ka. May pictures pa talaga. Salamat, Mayor. Ebidensya. Uy, si Nieto. Uy, kaibigan yan. Hi, Mayor Nieto. Hindi kayo yon. Hindi ikaw yon. Ano pa, dami daw pogi points ni Mayor. Mayor Nieto. Uy, cute naman yun eh. Thank you, di ba? Pero maraming salamat at tinulungan ng AFP ang local government ng Kainta. Overwhelmed po sila. Yes. Yung mga, kasi dito ako bumbero eh. Naglinis sila ngayon sa ano, sa Marikina. Binubomba nila yung mga putik-putik doon. Ay talaga, naglilinis sila ngayon doon. Maraming salamat din po pala under the DILG Bureau of Fire Protection. Yes, Fire Protection. Tumutulong po sila sa cleanup operations. Maraming maraming salamat po. Hindi po namin kayo nakakalimutan. Pero hindi rin namin makakalimutan yung nagbabakasyang mayor, ha? Grabe, kasi naman, di ba? Hindi ba nakakahiya yon? Oh, pagka nagtungo na uli tayo sa ano, sa eleksyon, sa ating botohan, huwag pong kakalimutan kung sino yung totoong mga responding itong panahon na ito. At ay distinguish natin yung mga pakyut lang at saka yung mga talagang lumulusob. Maraming maraming salamat sa mga lumusob. Papasalamat din pala ako kay Mayor Marcy Chodoro. Na overwhelmed talaga sila, pero andun sila. At least, okay? Diba? Maraming hindi na compute yung tubig ng dam, na compute nila yung rising levels of water, pero hindi daw na factor in yung sa dam. So, tinitingnan pa po nila kung saan magiging area na kailangan mag-cooperate with the administrators of the Wawa Dam at saka yung municipalities dito sa loob ng Marikina. Sabi ni Doc Etel, nag-bashon din daw ang isang government official noon. Ay, pinaalala ni Doc Etel. Ano, merong isang official na tinatamaan sa kasagsagan ng, anong bagyo yon? I forgot. At tinamaan ng naga. Ah! Naka-ano. Kasi matagal na daw na plano yung family reunion. Yung may NBA? Oo. NBA? NBA, NBA. Ah, NBA. Yung ba yun? Nixon sa NBA. Oo, yung ba yun? Ay, grabe kayo. Ayoko na nga. Grabe kayo, ha? Bakit name kayo drop, ganyan? Name drop, ha? Kaya ako inaaway sa social media nitong mga to. Name drop kayo ng name drop. Sorry.
Oh, sabi, may resibo daw, sabi ni Miss Noyen Cortez Gomez, may resibo si Mayor, birthday daw niya kasi. Kaya nagpaalam siya sa local government niya. Pero sabi ng DILG, wala daw authority ang governors to grant vacations to LGU officials in times of typhoon. Oo, at may direktiba po ang presidente. Do not leave your areas of jurisdiction. Kasi nag-gobyerno yan. Sabi ni CHEV, yan ba po yung nag-winter wonderland sa US? Kuryo talaga. Napaka-suspicious ninyo. Bakit kayo ganyan? Ayun, meron pa yung pabati pa oh. Oh, rescue team ng Guadalupe Viejo. Tumulong din sa Marikina sa Provident Village. Maraming maraming salamat. Uy, rescue team? Rescue team. Ah, sabi ko na nga ba, kaya naaalala kayo eh. Ang gagwapo daw ninyo, marumabuhay kayo. Oy, ang Coast Guard, huwag kalimutan. Sorry, pasensya. Wala ko marunumang, oy. At ang ano, isang post ko sa ano, oy, marami palang gwapo sa Coast Guard. Mabuhay po kayo. Pero marami rin gwapo sa ano. Kaya hindi ko sinasabing maraming gwapo sa Philippine Air Force. Kasi po, Hall of Famer na po sila. Since the 1950s po, Hall of Fame na po ang Philippine Air Force. Philippine Navy. Maraming rin daw. Maraming ano. Maraming Fafa. Ay, bisan to Navy nga pala yun. Birbati ko kayo dyan. Nagagalit sa atin. Mabuhay po ang Philippine Marine Corps. Asahan po sa kahit ano. Gusto ko po pag nakikita ko nag-e-exercise kayo. Maraming salamat, Philippine Marines. Sana way nakikinig. Magagalit sa atin ang Philippine Navy, lalo-lalo na yung mga kaibigan natin. Naka-station po ngayon sa Mindanao. Hindi po namin kayo nakakalimutan. Ayan. Nagpapasalamat lang po sa mga gwapo. Bisitahin po namin kayo dyan minsan. Oy, batiin nyo si Doc Etel. Nakatambay sa ating Facebook. Hi, Doc Etel. Mahiya kayo kay Doc We Etel. Mag-share kayo. Namimiss na namin kayo, Doc Etel. Sabi ni May Chan, kaya nga nagpapakitang gilas si Madam Lenny, baka daw sakali makabawi, kaso di na makalimutan ng mga tao. Oo, di makalimutan. Hindi, sa totoo lang, ayoko siyang abisuhan na i-fire yung kanyang PR because they're doing a good job for the president. Totoo yun, actually. Diba? Napaka-bright mo dyan. Tapos, ngayon, nung tumaas ang tubig doon sa ano, sa Cagayan, alam mo, may nakita pa akong post. Ano? Binabantayan ba daw yung Dolomite? Andiyan pa rin. May nagbantay! May nagbantay, seryoso! Ay, naku po! Alam nyo, dear ABS-CBN, hindi ba dapat nasa Cagayan kayo imbis na dyan sa Dolomite Beach? Kung nakatapon doon nila eh. Si Lucila Restore, nagpapabati po sa... galing siya, nasa Tacloban po siya. Ay, may station tayo sa Leyte, no? Mabuhay po ang ating latest station. Mabuhay sa lahat na nakikinig sa atin sa radyo. Lalong-lalo na dyan sa Tacloban ba yung radio station? Oo, lakas ang station natin dyan. At dala nila ang tambayan. Outside of NCR po, the only other station that carries us, kahit may nationwide coverage po ang DWIZ, is the Tacloban station. Kaya gustong-gusto kong dumadating sa airport ninyo. Kasi pag bumababa ako ng eroplano, parating may sumisigaw. Ito yan. Kaya ngayon wala kayong dahilan, nakalimutan na nagtatambayan din kami dyan sa station ninyo sa Tacloban. 11th Civil Military Battalion ng Camp Aguinaldo tumulong sa pagbalot ng mga relief goods. Maraming salamat din salamat sa inyo. Po. Kahit mag-devote po kami ng isang buong oras, magpasalamat lang sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. At mag-iingat po dun sa mga humihingi ng donasyon. Oh, yan! For the record, hindi po humihingi ng donations ang ating mga government agencies. Gayon pa man, may mechanism po ang DSWD. So, mag-check lang po kayo sa kanilang website kung sakasakali man gusto ninyong mag-donate. Right now, wala po kaming, ano, unless meron si Chrisette. So, dun sa mga gustong mag-donate, please check Chrisette Laureta Chu's Facebook account. At siya po, para sa mga, sa aming mga nasa social media, ang kadalasan nagko-conduct ng ganito. At siya kasi Drew Olivar po, kasama yan namin dito sa tambayan. Ito po yung mga taong yan. Okay. So, muli, nagpapasalamat ang buong ang tambayan sa lahat ng mga rescuers natin, mga kawani ng gobyerno na hindi nakakalimot ng kanilang obligasyon at mandato sa taong bayan at hindi iniwan
ang kanilang mga pwesto at tuloy-tuloy po ang servisyo na halos walang tulog na. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din po sa ating mga nakatambay sa social media, yes, sa pagre-repost ng tunay na balita. Totoo yan. At sa pagko-call out ng fake news. Gawin na natin pong habit ito, lalong-lalo na sa mga panahon na ganito. May disaster, may sakuna, may nangyayari. Maraming salamat sa pagkakalat, pagdi-disseminate po ng tunay na impormasyon at tunay na balita. Tuloy-tuloy din pa rin po ang post natin sa Luminous. Maraming salamat sa inyo, Dion. Ayun, maraming salamat. Ingat kayo dyan. Talaga, how erudite. Thank you. Thank you po sa pagsama sa amin. Ang daldal niya ngayon, no? Maraming salamat. Ang Tabayanan, susunod na programa, Pilipinas. Ngayon na kasama si Sir Yusek Robert Rivera at si Doc E.G. Ong. Andito pala si Doc na ngayon. We'll see you tomorrow on Karambola. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Tambayan sa DWIZ.